Hindi ko alam. I don't know. Dai ko arap. Hindi ko masabi. I can't say. Dai ko mataram. Dai ko masabi. Hindi lang isa. Not just one. Bako sa nasaro. Hindi na mahalaga. It's not important. Bako na importante. Hindi ko maintindihan. I can't understand. Dai ko maintindihan. Dai ko masabutan. Hindi ko sasabihin. I won't tell. Dai ko tataramon. Dai ko sasabihon. Hindi sila taga rito. They are not from here. Bako sinda taga digdi. Bakit naman hindi? Why not? Nataman tadae. Hindi pa. Not yet. Dai pa. Hindi lang kami. Not just us. Bako sana kami. Hindi ako pupunta. I'm not going. Dai ako maduman. Hindi ako gutom. I'm not hungry. Bako ako gutom. Hindi ako nagbigay. I did not give. Dai ako nagtao. Hindi ngayon. Bukas pa. Not today. It is tomorrow. Baho mo niyan. Sa aga pa. Hindi maaasahan. Not reliable. Dai malalauman.